music, take you there. The star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. The star will take you there. Ang pagnanakaw, pangangalakal at pagpili ng bahagi ng power transmission lines ay pinagbabawal ng batas. Bukod sa parusang 20 taon ng pagkakabilanggo at magmumulta ng 50,000 hanggang 100,000. Maaari itong magdulot ng inyong kamatayan kapag nakuryente ka. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugula Union or contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/TJHomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TJ Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TJ Home Builders! We turn houses into homes! Kapag labis pong nainitan o nausukan ng mga linya, tore at mga materyales na nakakabit dito, maaaring magdulot ito ng pagkaantala sa daloy ng kuryente. Bukod sa apoy, ang usok mula sa pagsisiga ay nagiging dahilan para ma-ionize ang hangin sa paligid ng linya ng kuryente. Ang mismong hangin ay pwedeng maging konduktor ng kuryente sa pagitan ng mga kable. Ang usok ay maaaring daluyan ng kuryente papuntang lupa at maging sanhi ng brownout. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP.
sumasakit ang ulo. Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahig ka lang. Dahil walang out sa Pau! Thank God it's Friday at talagang kahit patapos na ang linggo ay pupunuin namin kayo ng good vibes. At ito pa rin si Papa P ang magpapatuloy at magpapasaya at kahit anong papa yan gagawin natin dahil ito pa rin ang tambalang sipaw at talagang saktong-sakto sa mainit na kape ninyo at kami magbibigay ng mga kaganapan dito sa Cordillera, Luzon, buong Pilipinas at buong mundo. At kasama ko pa rin si Shikika. Good morning. Siyempre naman, good morning na imbagag sa mga car engineers and nakalamlamin manan kahit nagdigos kayo pa ba? Ikaw ba, Kamsat? Naligo ka ba ngayon? Yes naman, ambutol. Sabi nga ng aking lola, manggiw-giw daw kapag napakalamig ng tubig. Kaya nga, syempre, kakulitan at kakwentuhan nyo sa hatid ng inyong napakainit na agahan. And ito pa rin si Shikikay. And sa mga car engineers natin dyan, reminding you all, it's already 14 days before Christmas. Ayun, nauna na ang aming mga regalo kay Attorney Linita. Thank you very much, Attorney. We love you po. Ayun. Yes, thank you, Attorney. We love you and thank you so much. Alam nyo, parang sabi ko nga kahapon na parang yun na talaga yung nag-signify na hala, Pasko na kasi naka-receive na tayo ng unang gift. Kayo ba, mga car engineers, meron ba kayong isang gustong regalong matanggap ngayong Pasko? Ikaw ba, partner, meron ka bang isang regalong nilook forward na buksan? Oo, ang look forward ko ay makasama ko ang aking pamilya, lalo na sa ngayong hinaharap natin or harapin or sa next or ngayon ba tama ba? Sa nalalapit na Pasko. Nalalapit na. Dahil nga last year hindi tayo nakauwi at first time ko nagpasko na away from my sa family ko. Yeah, and I'm happy for you. So experience talaga yung nilook Yes. forward mong gift this Christmas. Ako naman experience din kasi syempre kasama ko yung kids ko and good morning EJ. Please make sure anak you sign into your Google Meet ng on time, okay? Mama Yun. loves you. Oo nga. At ito, nabanggit nga natin kung ano yung mga regalo na gusto nyo matanggap. Yes. Mga ka-Rangers, itag nyo na dyan sa ating mga comment below kung sino yung gusto nyo magregalo sa inyo. Tama. At sabay-sabay natin basahin yan mamaya. Kaya nga, and mga car engineers, you can always send us your gifts through you're sending us your Yes, stars. stars. Diyan lang po nasa baba ng Facebook Live, just click it and it automatically sends through forth. And also, kahit na hindi pa live ang aming programa or after ng live rather, pwede pa rin kayo mag-send ng stars. Yun, at ngayon nga talagang thank God it's Friday dahil sa ating iba't ibang tatalakayin. Yes. At pag-uusapan ng mainit na balita dito ngayon sa ating morning barkadahan. Kanina nga talagang nakita natin yung mga iba't ibang aspeto na basa ko sa mga kaganapan dito sa ating COVID-19 at mga inspiring stories na pwedeng magbigay sa atin ng pag-asa sa ating mga Rangers. Yes, mga ka-Rangers. And again, thank God it's Friday and thank God andyan kayo for always a reminder that we are doing something better for our community and something better in your breakfast. And to our car-rangers that are watching us through channel 11, 13, and channel 44, good morning, good morning, good morning. Sa ating mga grupo ng Highland TV at our Tiered Pass Network, hello, hello, hello! Good morning sa inyo at happy holidays at enjoy lang natin ang nalalapit na season of giving at season of love. Yes naman, partner. So, partner, simulan na natin Yes. kasi niyayakap na naman tayo ng ginaw at ng pain. Pain? Apigati? Oo. Charot, kasi napakalamig nga naman ang tubig. At dagdag na natin, isa nating pag-uusapan sa guest na lakayan. Pag-uusapan natin itong programa ng TUSP or 10 Wow. Outstanding Student of the Philippines at makikilala natin ang newly awarded TUSP from Cara, the Cordillera, na nakakabilib at nakaka-proud dahil ibinendera niya hindi lang the academic excellence kundi the community project at ang puso niya sa ating bayan. Naman, thank God we have these people, these youth leaders that defies leadership in another platform. And syempre, isa pa mga car rangers sa mga car rangers natin dito sa Baguio City na naglalakad-lakad. At malay mo maging instant model ka na, di ba? Yes. At ito na talagang makaka-inspire talaga tayo sa ating mga kaganapan. At gusto kong makuhanan din ng ating photo. At sana makasalubong ko ang ating guest na to. Mamaya-maya, abangan nyo yan mga car rangers. And syempre, in a few also, pipigyan natin kayo ng mainit na balita sa morning balita kasi meron pa rin tayong pag-asa sa gitna ng pandemya sa mga car rangers natin dyan sa La Union. Yes na yes. Kaya mga ka-Rangers,
nakaka-excite yan dahil mamaya nga talagang magbibigay sa atin ng kaganapan at mga balita dito sa Morning Balita. Di ba, Shikaina? Yes, mga ka-Rangers. Kaya tutok lang kasi syempre kami pa rin yung barkadang pupuno ng inyong agahan. Kaya ito pa rin ang tambalang Sipaw ng Morning Balitaktakan. Yan, narito na, nagbabalik pa rin ang tambalang Sipaw. Ako pa rin si Papa P ang magpapatuloy sa inyo naman ngayon ng ating weather forecast at galing ito sa DYC Pag-asa. Ngayon, as of December 10 ng ating 4 a.m. ay talagang nararamdaman na natin ang shear line affecting the northeastern portion of Mindanao at northeast monsoon affecting Luzon po yan. At for forecast weather condition naman sa ating area sa Bicol region, Caraga, Eastern and Visayas, cloudy skies at scattered rain showers at thunderstorm na kung saan posible pong magkaroon ng flood at landslide during a moderate to heavy na intense rain po dyan sa ating mga lugar na nabanggit. At dumako naman tayo sa Luzon. Akyat naman tayo sa ating Cagayan Valley, Apayao, Kalinga, at Mountain Province, Aurora, Quezon na magkakaroon ng cloudy skies with light rains po yan. At cause po ito ng northeast monsoon ng ating amihan na talagang bumibisita na sa ating lugar at napakalamig at wala pong impact masyado ang atin ang pag-ulan at pagbaha dito dahil lamig lang ang dulot ni amihan. Yes, and mga ka-Rangers, syempre, dahil sa binabalot na nga tayo ng lamig at pighati, joke lang, and that may quality products available from Pau, Pau Masahe, Pau Supplement, Pau Spray sa mga atleta natin dyan at mga motorista, bikers, art and athlete enthusiast. Sinabi kong art enthusiast kasi syempre, 'di ba, partner, pag gumagawa ka ng isang painting is that merong mga muscle pain, muscle strain and pain. Kaya meron pa rin quality products ang Pau for you that you can take advantage of. Yes, tamang-tama din ang ating iba't ibang lugar at iba't ibang services bigay at ng ating Lemon Hotel na kung saan mayroon silang breakfast buffet na magbibigay sa atin ng napakainit na alap at napakasarap na kape at ang kanilang strawberry champurrado. Yun, gusto ko ng partner. And since available na nga, open na ang ating Camp Janhay Trail, dumiretso na kayo because aside from their breakfast buffet, available din ang hikers trail nila that you can take in, pero make sure that you bring out the garbage as well. Yes. And binubuksan na natin slowly, mga car ang borders natin sa mga turista, and that we are giving avenue for our artists as well. And recently, the officials have requested SEPMO that we allow Wright Park to be an artist hub until December and until the end of December rather. And mga car rangers, it's just overwhelming na kahit pa paano when the time that we got the moniker as the UNESCO Creative City for Arts and Folk Arts, nakita na natin yung suporta natin for our artists. And this is one way for us to support this. And sabi nga kay partner kanina that we can truly support them by just visiting them and opening our doors to their paintings, kasi alam naman natin that some of their artworks are at a high cost
However, it's also a good investment for you and your loved ones kasi it could be a form of gift as well sa mga car rangers natin. Yes, malaking bagay ito, lalo na isa sa mga naapektuhan ngayong pandemya ay nasa field industry ng mga artistry at creativity. Yes. At isa na dito ang mga painters at visual artists natin. At malaking bagay nga itong mga programa. At I hope sana hindi lang hanggang Disyembre, kundi magkaroon talaga ng isang sustainable at consistent na programa para sa ating mga visual artists. Yes, I agree with you, partner. Kaya mga car rangers, again, that's within the right park vicinity. And from that kasi masusuportahan din natin ang ating, some of the dying industry sa turismo natin, which is horseback riding, yung mga plantito-plantitas natin that you could buy, plants there. Again, we will relieve them. So from artists, the impact goes viral from the whole place na andon sa right park. Yes, tuloy-tuloy na natin ang ating big smiles at pagiging pasasalamat sa mga bagay at programa na ginagawa natin para sa ating bayan. Dagdag na dito ang ating special or small action force ng SAF na kung saan ng Team Agila. Tinagurian man silang small action force pero malaki ang kanilang nabibigay na saya tulong sa ating mga kababayan at sa tulong din ng Team Agila. Sila po ay sa mga katuwang natin sa Team Agila tumutulong para sa Ayuda Mark project para may abot sa iba't ibang barangay sa mga iba't ibang distrito ng Pangasinan. At hindi rin makukompleto dahil kahit ganun sila at tinagurian silang small action force, kahit maliit, ay napalaki ang kanilang tinutulong sa binibigay na pag-asa sa ating mga kababayan. Naman, partner, Yes. your small actions could actually be a bigger impact sa ating mga car rangers. And syempre, to our frontliners na nagbibigay serbisyo sa atin in their smallest way as possible. Sabi nga natin, mga car rangers, di ba, parang napapahaw na sila, napapagod na sila, but their small gesture of still going to work and going to vaccination sites are also a good impact to us here in Baguio City. Kaya narito ng ating COVID-19 situationer na kung saan meron po tayong 10 na new recoveries at meron po tayong 3 active ating cases dito sa ating COVID-19 na kung saan nakita natin na pababa ang mga nangyayari at nangyayaring cases dito sa COVID-19 at wala po tayong death na naitala sa ating COVID-19 situationer. Yes, and also mga car rangers, for our lockdown area, just a friendly reminder, parehas pa rin po, no new lockdown order. We're also not lifting any lockdown order. However, 8 existing lockdown order pa rin sa barangay, SLU SVP Palma Urbano, Bakaking Central, Pingat, Bakaking Norte at Sur, Dontogan, PMA Fort del Pilar, and Upper QM. Those are our existing lockdown order. And syempre, Yes, at talagang mga ka-rangers bilang isang mamayan at ambag na natin at parte para makatulong sa ating hinaharap na hirap ng pandemya, wag na po tayong maging pasaway at talagang sumunod lang sa mga protocols. Lalo na sa mga barangay or mga distrito or street na talagang nasa lockdown order, wag na po tayong lumabas at sumunod po tayo. Yes, and mga car-rangers, again, our way to help in this in our smallest way possible is to get ourselves vaccinated so that others could also be safe. Ayan, at kaya't ngayon, tuloy-tuloy na natin ang ating Thank God It's Friday morning na talagang magbibigay sa atin inspirasyon at tingnan natin ang story niya. Ngayon, tatalakayan natin ang programa ng TUSP or 10 Outstanding Student of the Philippines at makakasama natin live ngayong umaga ang newly awarded na nag-represent sa Cordillera Administrative Region. Excited ka na ba makilala, Shekinah? Yes naman, partner. Syempre, we have with us a very endearing and hard-working youth leader this morning. We have with us Mr. Austin Miguel Ogad. Good morning! Yun, Sir Austin, para marinig namin ang iyong advokasya, i-on po natin ang audio nyo para Yun! Sir Austin, good morning! Hello, good morning everyone. Yun, Sir Austin. Ayan na nga, narinig na namin ang iyong napakagwapong boses. Bumati naman tayo sa ating mga ka-rangers at mga sumusuporta sa inyo at sa mga tumulong sa inyong advokasya. Magandang umaga sa mga online viewers natin. And nagpapasalamat ako, of course, sa lahat ng sumusuporta sa Oscar and sa lahat ng alumni ng TUSP. Wow, and thank you, Sir Austin, for
honing us with your time, and we're lucky to have you in the program. Sir Austin, magsimula naman tayo. What was the TOSP recognition for? And ano yung pakiramdam when you were first a nominee or a finalist of this said program? Okay, so first, what is TOSP? 10 Outstanding Students of the Philippines is an award na binibigay sa mga estudyante who personifies academic excellence, exemplary leadership, deep sense of social responsibility, anchored on good moral values. So, yun yung tatlong pillars ng TOSP. And for you to be awarded, you should have to demonstrate all of those qualities. And when I was nominated, nung college student pa lang ako, of course, I'm very humbled because coming into college, wala naman akong expectations for myself to be awarded, to be an awardee of such an award. Talagang ang mindset ko lang nung estudyante ako is to study hard, always do my best, and listen to my mentors, and of course help other students. Yes, Sir Austin, ito na nga, congratulations sa iyong naibandera natin ang talagang represent mo ang ating car. At Sir Austin, anong naramdaman mo nung unang nalaman mo na isa ka sa mga 10 outstanding student of the Philippines? I'm very happy. Unexpected siya, to be honest. I didn't expect anything. Pero I'm, of course, humbled and very grateful and very thankful. And ako personally, this award, it's a prestigious award. Pero for me, it's a nice pat on the back. Yes. Pero para sa akin, mas importante yung kaakibat niya na responsibility. Kasi it's a reminder for me, of course, to work harder and to be a great example to the youth, especially in Cordillera. Yes, itong TUSP program, recognition na Sir Austin ay hindi lang nagagawa sa isang araw, 1 week, pero pinaghirapan mo ito for the past years. Tama ba, Sir Austin? Dahil na-accumulate natin iba't ibang mga projects at your academic excellence. Ano mga preparasyon mo para makamit mo itong recognition na to? Okay, in terms of preparation, feeling ko you cannot really prepare. Pero what you have to do is dapat meron ka talagang baon na contribution to society without knowing na mabibigyan ka nitong ganitong award. So, una sa lahat, dapat meron kang pusang loob to be a volunteer first, and then to lead a community and come up with solutions that would solve problems within your community. And then parang the award will come after na lang pagkatapos mong magawa all of these activities. Right, tama no, Sir Austin. It doesn't matter what you get in return, but it's what you give to the community. Sir Austin, I'm very curious though. Ang passion kasi mahahanap mo siya in circumstances where maybe you are in dark places, or if not, nasa posisyon ka na kailangan mo or kinailangan mong makita ang isang bagay, and you started your passion to volunteerism. Paano ikaw? Paano ka personally nagsimula in your advocacy of volunteerism? Right. So, I have a degree in entrepreneurship. So, in college, ang career path talaga sa amin, the expectation is either go corporate or build and start my own business. Pero wala akong ginawa sa dalawang yun after college. I went to public service and or public sector rather. So I started working in the city government here in La Union as a program manager of a social entrepreneurship special project called Saringit. So it's a social enterprise incubator wherein we help community entrepreneurs build and start their own social enterprises.
So itong mga social enterprise na ito, it's not a typical business. For you to have a social enterprise, dapat meron kang tinutulungang community, meron kang sinosolve na social problem, while at the same time, earning for you to sustain your business. Yes naman, Sir Austin, no? Nabanggit natin itong mga social entrepreneur program natin at mga community project. Malapit ito sa puso ko. Lalo na may nakakausap ako na tulad ninyo, Sir Austin, na talagang sa pagtulong sa ating bayan ay ang kanilang tinitibok ng kanilang puso. Sir Austin, ano itong Saringit program na banggit na natin? Ang mga programa na to, paano at impact nito sa ating mga community dyan sa San Fernando, La Union, lalo na ngayong pandemya? So yung Saringit program started in 2018 nung nag-start akong magtrabaho sa city government. And ang mga main beneficiaries ng program are from the marginalized communities. Ayan, ito nakikita natin mga solo parents. When the pandemic started, um, una kaming una namin silang nilapitan para maging partners namin in creating PPEs para sa mga frontliners, lalo na nung nagkakakulangan ng protective equipment for them. And ito naman yung picture na yun is noong 2018. And in 2018, pinorm namin sila and nag-undergo sila ng entrepreneurship bootcamp. And after nung bootcamp na yun is nabigyan yung mga solo parents na yun, nabigyan namin sila ng sewing machine to start their own sewing business. And bakit sewing machine? Because yung mga solo parents, of course, may mga maliliit pa na anak. And isang malaking consideration yon kung bakit nahihirapan silang makapaghanap ng trabaho because walang mag-aalaga sa mga bata. So, yung business model of a sewing business really fits into their situation na hindi na nila kailangan lumabas ng bahay para makapaghanap buhay. And so nakatanggap sila ng sewing machine noong 2018 and then talagang continuous yung program kasi nagamit nila yung sewing machine na yun noong 2020 when the lockdown hit. And nakapag-partner up kami para gumawa sila ng protective equipment. And of course, in return, nakapagbigay kami ng allowance for them in exchange for their labor. Right. It's really empowering these people, Sir Austin, because again, we're empowering and capacitating solo parents and part of the public of our society that really needed ng tulong na hindi na ibibigay ng ibang sektor ng government natin. Sir Austin, ang tanong ko, how is it important that we are putting or we're educating entrepreneurship with these people and paano nyo nakita na nakatulong sa kanila, nakatulong din sila in return to our community? Okay, so entrepreneurship is only one way, right, of helping them. Pero it's a great start para ma-empower namin sila and makapacitate because through entrepreneurship, tinuturuan namin silang maging resourceful, tinuturuan namin sila how to be self-sustaining, and yung natututunan mo naman sa pagnenegosyo or yung mga knowledge, skills, and abilities na nakukuha mo through entrepreneurship, hindi mo lang siya ma-apply sa pagnenegosyo, ma-apply mo rin siya sa ibang aspeto ng buhay. And importante sa amin na matulungan sila to be self-sustaining and to be empowered is to, of course, give them the dignified life that they deserve. And of course, para na rin makatulong sila hindi lang sa pamilya nila, hindi lang sa sarili nila, kundi sa komunidad na rin nila. Tinuturuan namin sila how to pay it forward to the community. Yes, that's the right word that I was searching, Sir Austin. It's self-sustainable and it's also it's sustainable to our community as well. Di ba, Kabsat? Yes naman, Sir Austin. Nabanggit natin na sa larangan ka or field ng entrepreneurship. Sa'yo, ngayong sa gitna tayo ng pandemya, gaano kahalaga na mabigyan ng suporta ang mga ganitong programa, lalo na galing sa government? Malaki ba ang naitutulong nila? Napaka-importante and napakalaki ng role ng government sa pagsuporta sa mga
maliliit na negosyo tsaka sa mga taong nagbabalak pa lang na magnegosyo because resources, ano naman yan, finite pa rin. Resources are scarce pa rin. So, gusto natin, lalo na sa government, is napupunta yung mga pondo sa tamang sektor na nangangailangan talaga. And kapag kinakapacitate kasi natin yung community or when we allocate funds to capacitate people, na ma-maximize natin yung resources, napapalago natin yung positive effect sa community. So, importante yung role ng government in capacitating our communities and allocating funds for these programs to these people that really need it the most. And lalo na ngayon na lalo na last year, when the pandemic hit, maraming mga retrenched workers, di ba? Maraming mga OFWs na napilitang umuwi. And ano ba or saan ba sila napunta para makapaghanap ng trabaho? Nagtayo sila ng mga small online businesses. And feeling ko napaka-importante na maturuan sila sa maliit lang na paraan kung paano how to navigate and cope up with the demands of online technology and of course e-commerce. So maybe we can come up with a program na matulungan natin tong mga small business owners and small online sellers. Exactly. And actually, Sir Austin, madami umusbong yung mga online sellers natin, and that we've seen how much we've also helped locally and supported our local entrepreneur. Sir Austin, ngayong pandemya naman, if you are given a platform or a program that will encourage people to go to entrepreneurship, anong klaseng programa ito or anong klaseng platform ang nais mong ibahagi sa ating mga ka-Rangers? Well, ang para sa akin napaka-importante ng incubation program kasi nagkakaroon ng platform yung mga tao na may small ideas. Napapalago nila yung ideas nila into big ideas and potentially social enterprises. And when we have incubation programs kasi, it's an avenue for us to connect with other people as well who are like-minded or who can challenge our ideas for these ideas to be better. And kapag nagkatagpo-tagpo itong mga ideas na to, dun nangyayari yung innovation. And ang pinaka purpose naman ng innovation talaga is to solve problems. And 'di ba marami tayong problema ngayon that needs solving. So when we have an avenue or a platform like an incubation program wherein we meet like people to solve problems, marami tayong magagawa for our community. Yun nga, Sir Austin, those are platforms and programs that could really bridge the lack in our society. And Sir Austin, if I may ask, how did you see the resiliency of the Filipino people during this pandemic? Resiliency is a word that's been used a lot ngayong pandemic, no? But mga Pinoy kasi talaga likas na malikhain, likas na industrious, very industrious ang mga Pilipino. Tapos ano rin tayo, very passionate, 'di ba? So kung mapapansin natin, pag pinagsama natin yung passion and being malikhain, dito nagsisimula yung mga dito actually doon hinugot ng mga retrenched workers and yung mga OFWs na nagsimula ng sariling negosyo dito. Sa pagiging malikhain at industrious nila hinugot yung pagtatayo ng small businesses. Kasi for example, may mga tao na mahilig magluto dati pero wala silang oras dahil nagtatrabaho sila. Ngayon napilitan silang i-professionalize yung pagluluto para
yun yung gawin nilang starting point ng pagsisimula ng small business. Yun. Sir Austin, no, napatunayan natin na madiskarte, creative at innovative ang mga Pilipino, lalo na ngayong hinarap nating hirap ng pandemya. Sir Austin, ito nga, nabanggit na natin iba't ibang community projects at mga pagiging outstanding student ay hindi lang sa academic excellence, kundi sa pagiging leader at mga nagagawa natin sa ating bayan. Tatanungin naman kita sa mission ng Oscar. Ano ba itong grupo na to at ano ang kanilang vision at mission? Okay, so Oscar is the alumni community of the outstanding students in the Cordillera. And ang purpose naman ng Oscar is to hone role models who will enable the Cordilleran youth into social action. And yung Oscar is very active into helping the community, lalo na kapag may crisis and may sakuna. Pero hindi lang naman, yung Oscar naman is always there. Hindi lang sila nandyan kapag kunyaring may bagyo or may lindol. Oscar is a very active group in honing youth leaders. So maraming programs ang Oscar, like yung KKF, Forum for the Youth, wherein we talk about social issues in the Cordilleras that are being experienced by the youth. And Oscar also regularly meron kaming fundraisers to help those who are in need, hindi lang dito sa Cordillera, pero maging sa ibang panig din ng bansa. And it's good, Sir Austin, that there are people who are setting as a good example to our future youth leaders. Sir Austin, lastly, we wanted to ask, what Filipino value does Oscar want to relieve in our future youth leaders? For me, at least, I can say to myself na ang nakuha ko sa pagiging isang Oscar is the deep sense of patriotism and nationalism. Kasi sa pagiging nationalistic and pagmamahal sa bansa, hindi lang natin minamahal kung ano yung maganda sa bansa natin. Minamahal din natin kung ano yung mga pagkakamaling dapat itama. And ito yung mga nagiging inspirasyon natin sa pagkilos. Kasi mahalaga naman sa atin na alam natin kung ano yung tama at mali. Alam natin kung ano yung mga problemang dapat solusyonan. And dito tayo nagsisimula kung paano tayo kikilos, paano tayo makikipag-usap sa ibang tao, paano tayo hihingi ng suporta sa gobyerno at sa ibang sektor. Yes, Sir Austin. Ito, as a newly awarded 10 Outstanding Student of Philippines ng CAR, paano nyo natin ma-encourage ang ating mga kabataan naman at mga aspiring na maging leader na maging parte ng tunay na pagbabago? Okay, education is really important. Bago ka naman maging isang student leader, kailangan mo muna maging estudyante muna. Kailangan mo mag-aral na mabuti, kailangan mong makinig sa find a mentor. It really pays when you find a mentor and find a circle that would support your advocacies. And matatagpuan naman natin yan sa mga schools and universities natin. And outside school, meron tayong mga youth organizations na pwedeng salihan, like such as Oscar, no? Oscar is a youth organization. Pero napaka-importante na mag-aral ng mabuti. Kailangan nating maging mapagmatsyag. Kailangan natin maging observant sa community natin. Kailangan nating makinig sa mga taong nangangailangan. Kailangan nating lumabas sa eskwelahan, lumabas sa tahanan natin, maglibot sa community, makipagsalamuha sa members ng community, kasi doon naman natin, sa ganung paraan naman natin makikita kung ano yung kailangan nila, kung ano rin yung maitutulong natin.
Yes, Sir Austin, maraming salamat for this time that you've given us. And imbitahin natin yung mga car rangers natin in any of your future activities. And syempre, sino na rin yung mga gusto nating pasalamatan? Okay, so nagpapasalamat ako sa mga online viewers natin ngayong umaga. Of course, to Oscar and to DOSP alumni community. And iniimbitahan ko ang lahat na sumabaybay lang sa Facebook page ng Oscar for all of our activities. And stay also posted, be posted din sa 10 Outstanding Students of the Philippines Facebook page for their programs, national programs. So thank you everyone. Thank you again, Sir Austin. Napakaganda ng iyong advokasya at pagtulong sa ating bayan. Padayon po and have a great day. Have a great day. Yun! Ngayon, Shikaina, talagang napag-usapan natin sa Guest Talakayan, hindi lang yung programa ng TOSP at Oscar, kundi yung talakayan na dapat nating tugunan ng pansin ang pagtulong sa bayan at yung mga sektor na dapat mapansin. Exactly. Bakit ba pag tinatawag mo akong Shikaina, parang you're calling my attention Yes, more? oo. And that social issues are still in the surface, mga car rangers. So sabi nga natin, lagi nating reminder na mulat na ang ating mga mata and it's up to us how to respond the social issues that we can actually respond to. Kaya mga car rangers, syempre hindi pa natatapos ang araw na yan kasi magbabalik kami para sa maiinit na balita. Yes, dagdag pa dito, ibibida natin Yay! mamaya ang isang stranger on street Wow! photographer na talagang baka nakasalubong ninyo na Oo nga. at talagang pwede kayo makuhanan ng litrato. Naman mga car rangers, syempre andito pa rin kami reminding you na hawakan lang ang remote control, i-up lang ang volume, i-up talaga, i-add lang, palakasin lang yung mga volume, but never change your channel kasi andito pa rin ang tambalang Sipaw ng Morning Balitaktakan. Hear the music of the heart. Let our music take you there. The star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. The star will take you there. Ang pagnanakaw, pangangalakal at pagpili ng bahagi ng power transmission lines ay pinagbabawal ng batas. Bukod sa parusang 20 taon ng pagkakabilanggo at magmumulta ng 50,000 hanggang 100,000. Maaari itong magdulot ng inyong kamatayan kapag nakuryente ka. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugo, La Union. Contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. Hello, good morning, TJ Home Builders po.
TG Home Builders po. Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders! We turn houses into homes! Kapag labis pong nainitan o nausukan ng mga linya, tore at mga materyales na nakakabit dito, maaaring magdulot ito ng pagkaantala sa daloy ng kuryente. Bukod sa apoy, ang usok mula sa pagsisiga ay nagiging dahilan para maayonize ang hangin sa paligid ng linya ng kuryente. Ang mismong hangin ay pwedeng maging konduktor ng kuryente sa pagitan ng mga kable. Ang usok ay maaaring daluyan ng kuryente papuntang lupa at maging sanhi ng brownout. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang aw sa Pau! Nagbabalik ang Morning Balitaktakan. Pasadahan naman natin ang mga nagbabagang balita. Ngayong umaga itong Morning Balita. Prostitution din sa syudad ng Baguio, sinalakay. Narito ang balita, tututukan ni Charles Nicolimon. Binasag ng mga miyembro ng Regional Special Operations Group ng PNP Cordillera ang kasiyahan sa bar na ito sa Marcos Highway, Baguio City. Sa report na nakarating sa mga pulis, ibinubugaw daw ang mga babae sa bar na ito. Ito lahat ng customer. Sa surveillance video na ito bago ang operasyon, kita ang babaeng ito na walang saplot habang sumasayaw sa harap ng kalalakihan. O lahat ng babae, hiwalay! Kaya naman, ikinasa ng RSOG, DSWD Baguio at WCPD ng BCPO ang operasyon. Sa operasyon, naaktuhan ang dalawang ito nakakatapos lang magbigay ng serbisyo. Tapos na ba kayo, mister? Meron dyan. Labis na ikinagulat ng mga customer ang operasyon. Nagturuan naman ang mga operator ng bar, pero hinuli rin sila. Kinilala itong sina Roldan de la Cruz, 38 anyos, at Louis Macatuno, 33 anyos. Ayon sa mga pulis, ang dalawa ang siya ring nagbubugaw sa mga kababaihan. Naharap ang dalawa sa kasong human trafficking. 10 babae ang nasagip ng mga otoridad. Ipapasara naman ang nasabing bar at kakanselahin ang business permit nito dahil sa paglabag sa IATF protocol at ordinansa ng pamalang lungsod. Pagbubuga ko yung anti-human trafficking. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Pagpasok sa syudad ng Baguio ay hihigpitan dahil sa banta ng Omicron. Narito, balita ni Ren de Guzman. Dahil sa banta ng Omicron, nagpasya ang pamahalaang panlalawigan ng Benguet at ang Provincial Agency Task Force na ipagpatuloy ang pagpapatupad ng istriktong protocols at guidelines. Sa madaling sabi, kailangang magpakita ng RT-PCR results of vaccination card ang mga hindi residente na nagbabalak pumasok sa probinsya. Kung hindi dala ang mga ito, kinakailangang dumaan muna sa triage. Mga lokal na residente lamang din ang pinapayagan sa mga tourist spots sa probinsya na muling nagbukas at hindi pa sila tumatanggap ng mga bisita mula sa ibang lugar.
Papayagan lang ang mga mass gatherings basta't 70% lamang ng minimum capacity ang dadalo. Para naman sa mga lamay, 4 na araw lamang ang papayagan. Hinimok din ni Governor Melchor Diclas ang mga residenteng hindi pa nagpapabakuna na magpabakuna na upang maging protektado sa sakit. Sa kasalukuyan, 4 ang bagong kaso at 71 ang kabuuang aktibong kaso ng COVID-19 sa probinsya. Rendy Guzman para sa Luzon Headlines. Face-to-face, no-contact visitation sa Baguio City Jail, pinayagan na. Nagbabalik, Charles Nicolimon. Sa pagbaba ng alert level ng Baguio City, muling papayagan ng BJMP Cordillera ang face-to-face no-contact visitation. Halos magdadalawang taon na po silang walang dalaw sa loob, kaya kailangan talaga na i-implement natin yung i-open na natin yung pagdalaw sa kanila para alam naman natin kung ano yung mga nararamdaman nila na sa loob. Kaya ayaw natin na may parang untoward incident na mangyari. Kaya ayaw man natin at gusto, kailangan nating ipursige ang kanilang dalaw. Mula nang nagsimula ang pandemya, ipinagbawal ang pagbisita sa kulungan. Kapalit nito ay virtual visit. Pinayagan naman ang pagpapadala ng mga pagkain at gamit. Handa na raw ang Baguio City Jail para sa face-to-face no-contact visitation. Una itong ipinatupad sa La Trinidad at Bukay Abra. Bubuksan ang pagbisita mula 1:00 hanggang 4:00 ng hapon. Bawat pagbisita ay magtatagal lamang ng 1 oras. I-disinfect ang booth bago at pagkatapos ng pagbisita. Ang mga bisita ay kailangang magpakita ng vaccination card, health declaration form at sasailalim sa triage bago bumisita. Tiniyak naman ng BJMP na bakunado na ang mga preso at mga staff nila. Paalala ng BJMP, bawal dumalaw ang mga hindi bakunado. Nagpapasensya po kami doon sa ating mga kababayan na hindi pa po talaga na-vaccinate for their some personal reasons. Pero pagdalaw niyo po sa jail, hindi po talaga tatanggapin yung no vaccination. Ayon sa mental health advocate na si Ricky Ducas, maganda itong paraan para sa mental health ng mga preso. Napaka-importante yung tinatawag nating communication of emotion. Communication of emotion to their trusted people, and one of their trusted people or support system is their family. We're in talking to them, nakakapagbigay ng nakakalesen ng kanilang anxiety, nakakalesen ng kanilang pagkabagot, or even therapeutic siya in a way that nailalabas nila yung emotions nila sa family members nila. Sa obserbasyon ng BJMP CAR, may ilang preso ang nagpakita ng senyales ng mental health problem dahil na din sa kawalan ng dalaw sa mga mahal sa buhay o pagkabagot sa loob ng kulungan. Magsasagawa pa ang BJMP Cordillera ng inspeksyon sa Baguio City Jail, female at male dorms bago buksan ang pagdalaw. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Kwento ng pagbangon sa La Union, idinaan sa mural painting. Nagbabalita, Rendy Guzman. Kung ikaw ay mahilig kumuha ng Instagrammable photo, swak sa iyo ang iba't ibang murals sa mga bayan sa La Union. Eagle of the North at Basilica of Our Lady of Charity ang makikita sa mural ng Agoo. Pawikan, surfers at ang napakagandang alon naman ang sabayan ng San Juan. Frontliner, magsasaka at mangingisda naman ang ilan sa mga pwede mong maging background sa mural ng San Fernando. Parte ang mga ito ng programang Sininggaling for Recovery and Healing ng Pamahalaang Panlalawigan ng La Union at Provincial Tourism Office. Sagot naman ng Boys and Paints ang lahat ng mga pinturang ginamit sa mga murals. Ang ating Maris de Aglawlaw Pride of Place mural painting competition, and ito nga po, we have pre-selected trained visual artists who partnered with our local government units to create a mural artwork in the respective public spaces, particularly those na pinagmamalaki nating lugar, mga tourist destinations ng La Union. Mensahe ng mga murals na ito ay ang pag-asa at pagbangon ngayon sa kinakaharap na pandemya. Ang advocacy po, ang pinopromote po ng ating
programa ay ang recovery at healing for the not only for the tourism sector but also for the culture and arts sector natin. So we are making use of this platform, our artists, our local talents, para maging part sila ng ating recovery and showcase our resiliency as a people of La Union. Inaanyayahan ni Cortez ang lahat na bisitahin ang mga nagmistulang bagong tourist spot sa probinsya. Wala daw dapat ipangamba dahil maluwag na ang travel restrictions. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Para sa makaragdagang balita, bisitahin ang aming website na orangeluzon.com. At tumutok sa Luzon Headlines. Ako si Shekay Nakudaw. Ako si Paul Baldoza at ito ang Morning Balita. Hear the music of the heart. Let our music take you there, where Star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. Star will take you there. Ang pagnanakaw, pangangalakal at pagpili ng bahagi ng power transmission lines ay pinagbabawal ng batas. Bukod sa parusang 20 taon ng pagkakabilanggo at magmumulta ng 50,000 hanggang 100,000. Maaari itong magdulot ng inyong kamatayan kapag nakuryente ka. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugo, La Union or contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. Hello, good morning, TG Home Builders po. TG Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders! We turn houses into homes! Kapag labis pong nainitan o nausukan ng mga linya, tore at mga materyales na nakakabit dito, maaaring magdulot ito ng pagkaantala sa daloy ng kuryente. Bukod sa apoy, ang usok mula sa pagsisiga ay nagiging dahilan para maayonize ang hangin sa paligid ng linya ng kuryente. Ang mismong hangin ay pwedeng maging konduktor ng kuryente sa pagitan ng mga kable. Ang usok ay maaaring daluyan ng kuryente papuntang lupa at maging sanhi ng brownout. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP.
isang pahid ka lang. Dahil walang out sa BAW! Thank God it's Friday! Kanina nga nakausap natin sa guest talakayan ang pagtatalakayan natin ng bayanihan at advocacy ng isang outstanding student. At ngayon nga talagang iba't iba na ipapasalamat natin. At magpasalamat muna tayo sa ating mga viewers na patuloy na sumusuporta. Narito ang ating Hong Kong Rangers, sila sa Brenda Tulyok, Merly Igbayani Season at ating Pangasinan, Lola Lourdes at Lolo Guding, Delia Tulyok at Mare Tulyok. Hello po sa inyo. Yes, naman. And sa mga ka-Rangers natin that is watching outside the Philippines from Korea. Good morning, Bok. Yes, happy Mansari as well. Kaya nga ikaw nang nag-remind sa amin that it is indeed our 7th Mansari today. Maraming salamat. And Winter Gayo, maraming salamat for staying tuned. And Lodi ka din namin for being such a hardworking person na talagang nanonood sa amin. And syempre, ang aming mga papa sa Balakbak. And Yes. shout out to Papa Randolph and to our tech team. Maraming salamat for all that what you're doing for us and the program as well. Yes, bati naman tayo kay Maan Marquez. Hi, Papa P, I'm a fan of po. Wow. Ayan, hello po, Maan. Meron na po akong isang fan. Yes, at kanila, Alan Liveste of Lev PH is listening. Have a nice Friday daw po. Naman, thank you. We are enjoying our Friday because thank God we have people that wanted to share and give so much happiness and joy sa mga ka-Rangers Yes. natin. Di ba, di ba Kabsat? Oo naman, at ngayong araw ng Friday morning, mayroon tayong ibibida na kung saan ginamit niya ang kanyang kakayahan sa photography at skills na dito para magbigay ng ngiti sa ating mga kababayan. Kaya nga, earlier this week, nakita natin ng isang doktor natin na passion din niya ang pag-photography at magiging photographer niya aside from his advocacy of helping others. Ito naman, mga ka-Rangers, his advocacy of just shedding light and giving smiles to strangers like us could really be something to share out the happiness that he's feeling. So with us is a very, very enthusiast and syempre napaka-creative na photographer. We have this morning, Mr. Carl Pataksil. Good morning! Good morning ho. Good morning, balik-taktakan. So, Yes. my name is Carl Pataksil and I'm a photographer and content creator. Yun, ang ganda ng ngiti ni Sir Carl at talagang alam na alam kung paano kunin ang big smiles. Ayan, Sir Carl, bumati naman tayo sa ating mga nanonood ng ka-Rangers, mga viewers natin at mga sumusuporta sa inyong mga advocacy at mga ginagawa sa buhay. Binabati ko ang mga nakakilala sa akin. So, kapag nadaanan niyo ako, huwag kayong maya at pipicturean ko kayo. Kaya nga, who wouldn't smile, no, Sir Carl, pag ikaw na yung may hawak ng lente? And gusto naming malaman, paano ka nga ba nagsimula sa mundo ng photography? At yun nga, nabanggit mo din that you're also a content creator. Nagsimula ako mag-vlog last 2012 kasi simula dati enthusiast ko talaga mag-vlog, content creator kasi yung mga idol ko ganun yung ginagawa nila. So I bought a DSLR. So paano ko ba magagamit ang DSLR? Siyempre tinututunan ko muna siya sa internet kung paano ba gamitin, and then napuntahan ko rin yung photography until pumunta ako sa college. Pag may mga school projects, ginagamit ko rin siya. So, pagka-graduate ko ng college, I'm a content creator. Gumagawa ako ng mga contents about sa Baguio. So, nagpa-viral siya. Habang nagpa-viral siya, maraming nag-i-inquire and maraming nagbo-book hanggang sa tuloy-tuloy na yung gawa ng mga content, ng mga photos, pagkuha ng mga videos, and po. Yes, Sir Carl, ito na nga. Naging viral din at naging mainit na sa ating viral sa internet ang ating stranger on street photography ninyo. Paano natin nagsimula dito at paano natin hihikayat na ngumiti ang mga strangers? Nagsimula ang stranger shoot nung gumagawa ko ng TikTok content. May kaibigan kasi ako sa TikTok, which is ang pangalan niya si Mark Kelvin. Meron siyang 2 million followers. So, pero Manila-based siya. So, bakit hindi sa Baguio? So, ginawa ko siya doon sa Baguio. And then, nagustuhan naman ng tao. So,
Believe nga ako at ang may tapang ako na lumapit sa stranger na hindi ko kakilala at ina-accept naman nila yung mga request ko at ayun, tuloy-tuloy na yung pag-photo sa kanila. Sorry po, may aso. But okay lang yan, Sir Carl. And nakita naman natin yung mga ngiti ng ating mga strangers na nakukuhanan. And ikaw ba, Sir Carl, meron ba tayong specific na hinahanap na model o stranger bago mo sila kunan ng photos? And ano yung pakiramdam nila after mo sila nakuhanan ng photos? Ang hinahanap ko sa stranger na para lapitan sila is yung maporma at unique. So, ang hinahanap ko is yung mga may fashion, naka-uniform, ganun. So, kapag iniimbitahan ko na sila mag-photoshoot, ang reaction nila is magugulat sila kasi nilalapitan, lalo na ngayong pandemic, ba? Pero fully vaccinated naman tayo, ganun. Pero, ayun, pag pinakita ko na yung litrato sa kanila, excited naman sila, masaya naman sila na may na-experience silang ganon on the spot. Ganon po. Yes, Sir Carl. At ito na nga, pagiging photographer ay pagiging storyteller. Paano natin nagagawan ng magandang platform itong mga bagay nito using our photos at ang ating lente ng camera? Nagagamit ko tong skills na to for inspiration. Nagiging inspiration ako ng iba sa mga nagsisimula mag-photography. Marami nagtatanong kung paano ba yung gumamit ng settings, paano ba mag-approach sa mga tao, paano ba yung mag-cover ng mga events. So nakakatulong ako, which is it's a big deal for me. Malaking big deal rin sa iba na nakakatulong ako sa iba. So, ayun lang naman po. Sir Carl, aside from that, is that when you get photos of strangers, you also build confidence within themselves. Sir Carl, ano naman yung gusto mong makitang value ng mga strangers when you get their photos taken? Ang gusto ko makita sa mga strangers pag kinukuhanan ko sila is yung gusto kong ilabas yung personality nila habang sinushoot sila. So, maraming hindi photogenic daw, pero nailalabas naman nila, kaya naman nila mag-post. So, once na nakita na nila yung image nila sa camera ko, mabibigla sila, nagawa nila yun. Ang ganda ng kuha, ang ganda ng posing nila. So, may tinatago talaga silang mga talento na hindi nila nakita dati. Yun po. Yes, ayun. Sir Carl, nabanggit na natin ang mga hirap sa pandemya. Ano mga struggles mo at ang mga problems na na-encounter mo bilang photographer noong at kasagsagan ng pandemya at ngayon na talagang nakikita natin na lumuluwag na ang hinaharap natin yung COVID-19? Ang struggles ko ngayong pandemic, last year kasi is employed ako and then nag-quit ako sa job ko. So, that's one of my struggle, yung mag-jump to employed to as a content creator and freelance. And ngayon ang nafe-face ko is yung pag may nag-i-inquire sa akin sa iba't ibang lugar, like sa La Union, nahihirapan ako kasi ang daming mga requirements like antigen, QR codes, magre-register ka pa sa online, and then mahirap humanap ng sasakyan. So, ayun. Pero nasa-solve naman kasi marami tayong connections diyan, ganun. Right. And Sir Carl, we're creating avenues of makasama nating content creator and strangers also become, friends and naging kasama natin sila on your journey on this TikTok viral videos. And Sir Carl, ang tanong ko naman, if you are given an opportunity, suntok sa buwan na opportunity, sino yung gusto mo kuhanan ng photo at bakit siya yun? Actually, wag kayo mabibigla sa sabihin ko, pero ang gusto kong makuhanan is yung mama ko. Kasi,
yung mama ko po is napaka-busy. So, paggagaling sa trabaho, kain, tulog, tapos paulit-ulit na lang, Monday to Sunday, gano'n na lang. So, wala kaming bonding. So, my goal for myself is to make it as a photographer, as a filmmaker, content creator, na hindi na kailangan magtrabaho ni mama, and then doon ko na siya ma-invite sa photoshoot. Ganun. Wow, that's very touching and heartwarming, Sir Carl. Ang tanong ko naman, sir, syempre meron na tayong subject. Ano naman yung magiging theme ng photoshoot na yon? Siguro gusto ko yung parang ginagawa ko sa mga debutant ko. So, may pa-gown. Mahihiya si mama pero ipupush natin siya, ganun. Ayun, Sir Carl, ayan, lubusin na namin Oo yung nga. tsansa. Kapag nakasalubong ka namin, I think nasa Session Road ka, di ba? Kapag every Sunday? Yes, po. Yes, kapag Yes, nakasalubong mo so, ang Team Sipaw, paano mo i-approach ang Team Sipaw at ano ang theme ng litrato at photography? Paano approach yung sasabihin ko sa inyo? Ganun? Sige. Kunwari lang. Hello po, my name is Carl Parasil. I'm a photographer. Nakikita ko kasi kayo ang forma nyo and naka-uniform kayo. Pwede po ba kayong makuha na ng litrato? Okay. So anong theme naman, Sir Carl, kapag kaming dalawa ni Shikaina at ako si Papa P? Siguro, magbumukhang prenup. Prenup. Naku, Sir Doon tayo Carl, dyan. maraming magsiselo sa partner ko kasi maraming fans yan. Kaya Sir Carl, thank you kasi binigyan nyo kami ng oras sa aming programa. At before natin i-end, Sir Carl, paano ka mabubok ng ating mga ka-Rangers and ano pa yung mga services na pwede nating i-offer sa ating mga ka-Rangers? Kung may kakilala kayo na kung gusto niyo mag-refer na magko-cover ng wedding, debut, or in any events to photography, videography, and edit, kaya ko lahat yan. May team ako. We do setup, we do printings, message nyo lang dito sa Carl Parasil Films. O kaya kung gusto nyo lang naman maengganyo sa mga content ko, i-click nyo lang yung Facebook page, Carl Parasil Films. Sa TikTok naman is Carl Parasil lang naman. Yun. Sir Carl, maraming salamat. Huling-huli na po, encouragement naman natin sa mga aspiring photographers natin at mga nasa creative industry, lalo na sa hirap ng pandemya. Paano natin sila mahikayat na lumaban? Ang sasabihin ko lang is keep on learning. Marami kayong matutunan free online. So, walang excuse na hindi ka pwede magganito o ganyan. Kung problema naman is camera, meron tayo ng bibiling second hand, meron tayong nare-rent kung kailangan nyo ng camera. Or pwede naman gamitin yung mobile. Marami akong kakilala na nagbubook ng mga wedding gamit lang ang phone. So pag may gusto, talagang gawa ng paraan. Ayun. Yes, thank you very much, Sir Carl, sa mga ganitong mensahe natin. Lalo na, lahat tayo ay inaasam yung ganitong mga pag-asa, lalo na ngayong pandemya. Maraming salamat, Sir Carl. At ang lagi naming paalala sa inyo, have a great day. Have a great day rin po. Thank you. Wow, talaga ibinida talaga natin ang skills ng ating mga taga-Cordillera at mga taga dito sa ating syudad ng Baguio na talagang kailangan din natin makita at ma-inspire din ang ating mga Rangers. Yun nga, partner. And thank God it's Friday because of these people and na talagang truly inspires us to do our passion, to do our love for the community. And aside from it, there's always a change in what they are doing, di ba? Yes, very well said, Shikikay. Ayan, ito na nga talagang ngayong Thank God It's Friday, marami tayong ipagpapasalamat. Yes. Narito na ang ating sponsors, nandito NJCP. Thank you very much, NJCP, sa ating pa-early Christmas gift. At dagdag na natin ang ating TJ Home Builders at ang ating Muzar. At
narito din ang ating Loves Cafe, isa sa mga healthiest cafe sa syudad ng Baguio. Bisitahin ang kanilang bagong-bago na area dito sa Mount Costa. At ang ating Baguio Country Club for having at giving yung kanilang area for vaccination site at mga kanilang services. Yes. Kasama pa dito ang kanilang yung breakfast buffet din ng ating Le Monet. Talagang bibisita kami dyan, Ma'am Charmaine. At sa mga staff, hello, have a great day. At laban-laban lang tayo kahit malamig na ang panahon. Yun naman. Siyempre, partner, hindi natin kakalimutan ang malapit sa ating puso, ang Studio Coffee kay Ate Eva, and to your team. Thank you so much for being our home away from home. Also, wala ng PAO? Yes. Wala nang aw sa PAO. And also, we have Balita Amyanan ngayon, Lorma Medical Center, Pines Estate and Gaming Corporation, Kati Alice. And syempre, simoy na ang amoy ng Manox natin ngayong Kapaskuhan, kaya order na sa My Manox. Yes, kung gusto niyo naman sobrang mabusog, narito na yung offer ng Sanggyeopcha, di ba? Yan, unlimited yan mga car rangers. And sa mga car rangers also natin pala na is wanting for an intimate dinner with bonfire, punta na kayo sa Lemonade kasi hindi lang limited sa breakfast buffet, hikers trails, strawberry champorado, they offer bonfire intimate dinner sa mga car rangers natin that wanted to celebrate any of their occasions. Yes, thank you very much din sa ating mga patuloy na sumusuporta. Yes. Narito sa Jeremy Duque at nila Ma'am Ate Melissa Duque. Hello po sa inyo dyan. Dito at bibisita sila sa Baguio Wow. City. Enjoy your visit at ingat-ingat pa rin po tayo. Yes. At ito, narito din si Legna Geo or Angelo Angel. Naku, napakaganda Ganda ng ng pangalan. Angelo Angel. Oo nga. Talagang alam mong hindi ka gagawa ng masama. Minus 10 na naman tayo niyan Yes. sa langit eh. Well, diba? And good morning also to our car rangers na nanonood sa Mount Pulag. Yan, sa ating mga operators, tour operators, van operator. Maraming salamat sa pagbibigay ng serbisyo sa ating mga car rangers na gustong pumunta sa Mount Pulag. Yes, at ito nga, patuloy pa rin po tayong lumalawak na po ang pamilya ng Orange Luzon. Narito ang Channel 44, Highland TV, Channel 11, Channel 13 at Tirat Pass Network. Talagang hello po sa inyo lahat at talagang patuloy pa rin po tayo magbigay ng serbisyo para sa ating mga kababayan. Yes, and syempre hindi papahuli ang ating mga social media platform. You are streaming us live through Facebook and it will be aired simultaneously sa ating mga channels na nabanggit ni Papa Paul. And syempre our YouTube channel, click like, subscribe, and ring the notification button. Yes, Lunes hanggang Sabado, maraming programa ang pwede namin maibigay sa inyo mga ka-Rangers. Narito ang ating kapwasing at itanong kay Doc Jose. At narito din ang Luzon Headlines na talaga magbibigay sa atin ng mainit ng balita, kaganapan dito sa Cordillera, Luzon, buong Pilipinas at buong mundo. Yes, syempre hindi papawala ang Promdi Lodi naman na magbibigay sa inyo ng mga social issues and government discussions that we can look forward to. Kaya mga car rangers, I hope you have a great week because we had, and have a blast this weekend. Yes, to end this morning, Yes. at morning barkadahan natin, narito ng quote of the day ngayong Thanks God, It's Friday. Ayan, ayon kay Eckhart, tama ba? Tolle, acknowledging the good that you already have in your life is the foundation for all abundance. Gusto ko yung abundance mga car rangers. And to our car rangers again watching us all over, maraming salamat sa pagtutok sa isang linggong tinapos na naman natin. And again, kakulitan, kakwentuhan, giving you unbiased, critical, and inspiring stories. Shakikay! Yes, ako pa rin si Papa P nagsasabi, I'm not signing off but see you around, see you soonest. Ako pa rin ang magpapatuloy ng good vibes sa inyong umaga at ito pa rin ang tambalang Sipaw ng Morning Balitaktakan.